Mini-maintain nito ang radiant natin sa ating kutis dahil sa lack of moisture. Sobrang refreshing at stay hydrated ng balat. Refreshing and cooling effect. Aloe vera gel, 1 tablespoon. Perfect ito for all skin type, nagbibigay brightening, stay hydrated ng balat at sobrang smooth. Kasama na rin ng sunflower oil na siyang nagmi-maintain ng lack of moisture. 1 teaspoon lamang po ang aking nilagay. Pagdating sa sunflower oil, mas pinoprotektahan nito ang balat natin na ginagawang malambot, makinis at mukhang batang kutis. At dito nga po habang hinahalo ko, mapapansin yung mala-texture nitong cream na rin. At heto nga po ay napakaganda gamitin lalo na pag nagkakaedad. At heto'y makakatulong na binabalik sa sigla ang lack of moisture, stay hydrated ng balat kasama na rin ng rice water. 1 teaspoon lamang po ang paglagay. Perfect kombinasyon itong mga ginamit natin, halu-haluin mabuti. At heto'y nag-i-improve overall lalo na yung complexion, more radiant at kapansin-pansin sa kutis natin. Perfect gamit-gamitin. Rice cream to give glowing skin. Maganda gamitin kahit pa pang araw-araw. Sa texture pa lang niya, refreshing. Sa paggamit nito, bago matulog sa gabi, o kahit day pwedeng gamitin. I-massage at i-relax lang natin sa balat. Mini-maintain nito ang radiant natin sa ating kutis dahil sa lack of moisture. Sobrang refreshing at stay hydrated ng balat. Dahil maganda ang effect ng rice, kasama na rin ng sunflower oil. Perfect na nagbibigay lack of moisture, stay hydrated ng ating balat. Thanks for watching, guys!